Akala ko similar lang siya sa ano, iba pala yung kanyang flavor. At ano, ito siya. So, it contains of 700 ml lang na water at the same process. So, ayan yung kanyang kulay. At ito ang kanyang, ayan ang letter A. Ito naman, letter B. Letter B pala yan. Ito ang letter E. Ang gelatin. So, yan lang siya maglagay. Mas maganda sana pag ano, nakasabay siya. Kaso wala akong pang-hold ng hands at same time pang buhos. So, pang-hold ng camera. So, take it one by one. Will it work naman din. Boiling water na po ito. So, let's make like this. Konting tiyagaan lang. Huwag natin i-spoil. So, until maano na siya, yung mixture. After for 1 minute or 1 minute and a half, 30 seconds, yan ang aking ano. Ayan na siya, yung mixture niya. Okay na. So, let's prepare our fruits. Another glass. Right, ayan na po siya. Lagay tayo ng juice. Buhos-buhos na. Kailangan may spoon kasi mainit. Ayan. And just next, bilis ma-form. Ooh. Next. Next. First time ko mag-ano ng hibiscus. First time ko gumawa. Lumapat na siya. Oh God. Ayan. So far so good too. Beautiful. Bilis siya mag-form. Let's see. And Hibiscus Jelly. Yan siya. So beautiful. Yan. Picture. Ibang kulay. Super bilis niya nag-form. And, ayan, hibiscus. Yan, jelly. Super look yummy. And this is pakol a little bit lang and you can eat na. Chill. Yan, you can garnish like this or like this. You can put like this. So, hindi pa nga siya totally, kasi mayroon pa sa ilalim. Yan. Ayan ang hibiscus tea jelly. So, simple ingredients: sugar, natural flavor, freeze-dried hibiscus powder, plum powder, Hawthorne stabilizer. Ayan. And it's 700 ml of water, like this.
So, enjoy! Yan siya. And that's the beautiful, pretty.